Some Noise 4. Dininig sa Senado ang isyu ng recycle sa nakumpiskang droga at ginisa ang dalawang pulis sa pagkakasambat sa halos isang toneladang pinagbabawal na gamot sa Manila noong October. Kung sa panahon ni Duterte ka, hindi ka ganyang katapang na pulis ka. Kaya pakinggan po natin ang usapan sa Senado ni Rapi Tulfo. I'll make a motion na para makontentong dalawat makulungan at sinungaling po. Na-contempt at ikinulong sa Senado ang dalawang intelligence officer ng Philippine National Police matapos magsinungaling sa Senado. Kaugnay ito sa nasabat na mahigit 990 kilo ng shabu sa Maynila noong Oktubre. Sa investigasyon ng PNP, sila Police Master Sergeant Lorenzo Catarata at Police Senior Master Sergeant Jerry Win Rebosora, kasama ang isa pang pulis na si Roman Garcia Jimenez, ang nakita sa CCTV na nagkarga umano sa sakyan ng nawawalang 42 kilos ng shabu. Pero sa kabila nito, iginigit ng dalawa na nasa ibang lugar sila noong mga oras na yon. Pero ano, nandun po ako sa may kainan po malapit doon. Sino yung mga tao na sa paligid na mag-certify ikaw ay nandun during that time na sinasabi ko nasa CCTV? Ay, hindi po yan. Hindi. Okay. So it's also possible, weak ang alibay mo. Magkasama kayo sa kalendaryo na yun. Yes, Your Honor, together with the sir, other police operatives din po. Ano ulam mo noon? Your Honor, may coffee po doon sa katapsilugan ng buong... Ano ba ito ng kuulam? Sa tapos sabi mo, coffee. Tapsilugan po ito, Your Honor. Lugan po. Pero ang in-order namin, coffee. Yung operation po na nag-transfer po ang SOU4. Ang accusation nila na, Your Honor, na may naglabas, may kinuha doon, Your Honor. Yung CCTV kasi matibay na ebidensya yon na mag-implicate sa inyo na kayo talaga sangkot sa gawaing illegal. Okay? So hindi mo ako masagot-sagot ng tama. Nasa labas na sila, sir. Tawagan daw siya ni Rebosora kasi yung number ni Taylor, sir, binigay ko kay Rebosora. Tapos sinabi niya, nagpasunod sila dun sa question day pie. Buta nila, sir, na nakita na nag-usap naman sila, doon na-recover, sir, yung maleta. Sinig, sir, yung maleta. Bago ito, ninalakay ng komite ang umano'y pagbibigay ng 30% ng droga bilang pabuya sa mga drug informant. Personal daw itong nakausap ni PDEA Director General Mora Virgilio Lazo. Pero tanong ng mga senador. It's dapat sinabi mo na gawin kita whistleblower. Implicate mo lahat ng alam mo na ginagawa yung kalakaran na yan para magtino itong mga kasamahan natin na gumagawa ng ganyan. Hindi mo sinabi? Your Honor, no. Unfortunately, hindi ko naisip yun because I was excited a bit on for us to pag-usapan yung trabaho nga na in-offer nila. Okay, sige. Yun pala ang kalakaran. Sino ang mga involved dito sa PDEA na gumagawa ng kalakaran na yan? Kasi hindi ko alam yan. Hindi ako papayag yan. You should have at least asked kung sino sa mga tauhan mo sa PDEA, present or previous na involved. You didn't ask that? That's a simple question. Yes, Your Honor. I'm sorry. I was not able to ask that question. Sa huli, hinikayat ni De La Rosa si Lazo na hanapin ang informant at kumbinsih na ikanta ang mga detalye ng sinabing kalakaran. Ikinwento sa pagdinig ng dating pinuno ng PNP Drug Enforcement Group na may isang informante na nag-alok sa kanila ng malaking trabaho kontra droga. Pero kapalit daw nito, 30% ng masasabat na droga. Itinanggi ng tatlong dating namuno sa PDEA na sina dating PDEA Director General Wilkins Villanueva, Aaron Aquino at Isidro La Peña na may ganitong kalakaran sa PDEA.